Kamusta mga ka-relax? Ako ang inyong ka-relax na si Kuya Michael at welcome to my channel. Well, kung bago kayo dito sa channel ko, please like, subscribe, at pakiclick na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga videos ko. Mga ka-relax, ang topic natin for today is all about silk screen printing. Actually, nakita ko lang ang style or strategy na to sa video kay Mr. Dalarin TV. Shoutout nga pala sa kanya. Ngayon, itatry natin sa ating shop kung effective yung ganong style. Ang kailangan lang natin ay ang ating vinyl. Yes. Kailangan lang natin ng vinyl sticker. Yung mga ganyang vinyl natin na nilalagay sa damit. Actually, ito, meron na ako design. Naka-ready na siya sa ating silk screen. Ito ang ating silk screen. Ito ang ating vinyl. At ang ating heat press. So, sa position pa lang ng ating silk screen, malamang alam nyo na kung anong ating gagawin. Ang ating gagawin, ang ating vinyl na may design, ay ididikit natin sa ating silk screen. Nung una, inisip ko baka masunog yung silk screen natin. Pero as per dun sa video na nakita natin kay Mr. Dalarin TV, hindi naman nasunog. Well, gusto ko naghahanap talaga ako ng pinaka-easiest way ng paglalagay ng design sa ating silk screen. Kasi alam nyo nga, minsan tamad din ako maglagay ng photo emulsion sa ating silk screen. Lalo na kung ang mga client natin is pailan-ilan lang sa ngayon. Pero may nakita nga ako yung style niya without photo emulsion but with vinyl sticker. So, si vinyl sticker ay ilalagay natin sa ating silk screen. Kagaya niyan. Ang ating is 160 degree in 10 seconds. Ito nga pala ang design natin is naka-base na doon sa t-shirt na pagkakabitan natin. Ngayon mga ka-relax, panoorin nyo. Medyo actually biglaan lang din tong pagbablog natin, itong pagbibideo, kaya magpasensyahan nyo na. Ngayon itatry na natin idikit ang ating vinyl sa ating silk screen. Well, taba ako Yan, okay, naka-position na. Okay, taas. Ginawa akong baliktaran kasi sayang yung space. Gamit natin ang ating... Ano nga ba tawag dito mga ka-relax? Paki-comment na lang sa ating comment section. Sa mga nakakalam sa tawag dito, nakalimutan ko kasi. Minsan tamad, hulyanin pa. Ayan, try natin. Sana effective. Try natin. Let's see mga ka-relax kung effective. Sana effective para madali na lang, no? Sa tingin ko, okay siya sa mga single color. Pero kung double color, medyo mahirap tansyahin. Ano kaya? Ay, naku, nakalimutan ko lagyan. Mga ka-relax, kailangan nga palang lagyan ng t-shirt or kahit anong tela ang ating pad. Kasi ayaw natin madamage or malagyan ng mga kulay o kung ano mang di maganda ang ating pad. Nagulat ako mga ka-relax, meron tayong bisita dito. Pogi! Mga ka-relax, storbo! Xerox na, bastos. Video pala mo na. Xerox, ayan. Xerox na. Bastos, mga ka-relax. Mga ka-relax, tatanggalan na natin ang ating plastic sa ating design. Tapos, ipapa-analyze na natin. Sa tingin ko maganda naman. Tagal.
Tagal ko na kasi hindi nagbo-vlog eh. Kaya naisip ako ngayong video ano. Sayang ang binibigay na YouTube. Ay, may binibigay ba doon? Oh, monetize kasi ako. Certified YouTuber. Easy. Mga karela, isang salang pa natin ha. Jadel, wait lang ha. Okay. Mga karelax, kailangan, wag nyo kalimutan na lagyan ng kahit anong tela ang ating pad. Actually, na-damage na siya. Wag naman yung sa inyo. Pero pwede pa naman gamitin yung kabila. Yan. Para maiwasan, ma-damage, lagyan natin ng tela. Para kung ano man ang mangyari, save ang ating pad. Sayang kasi yung pad natin, medyo mahal pa naman yan. Ako lang. Para siya. Number ko naman, hindi naman pwede eh. Nakita ko lang kasi yung style na to sa YouTube. Gagayahin ko Pala lang. sa'yo pagpagawa sila sa tarpaulin eh. Tumigat ah. May isang damit ako na lang. Damage ang ating damit, kaya dapat yung mga damit yung ilalagay ay yung ano lang, yung kumbaga hindi nyo nagagamitin, luma. Magugulat ka na lang. Ano, ganun lang ano? Hindi na susunod doon. Yan. Itong damit, yan ang sayang. Ibigay ko na naman ito kayo na. So gusto to nila, yung mga gantong damit. Damit daw. Oo, malamig na yung ganito. Okay mga ka-relax, mukhang okay naman siya. Mamaya papakita ko sa inyo pagka mag-print na tayo ng ating design sa damit.